Wala akong destinasyon ngayon. Walang destinasyon. Ikot lang tayo. Namnamin lang natin ang init ng summer, pero madalang umaraw. Kaya pag umaraw, sarap sulitin. Lamig na sa masalubong na hangin. Lakas ng hangin. Itong ito nasa harap natin, the bike shop. Sabi nila, yan ang pinakamalaking bike shop sa Derby. Check natin yan minsan. Not now. Gusto ko lang mag-ride. Grabe lilim kanina, tapos biglang init. Crazy. Ganun dito eh. Uy, balik ko. Daming kalapate oh. Meron na pala tayong 111 subscribers. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, no? At sa mga nanonood na hindi pa nakasubscribe. Baka naman. Kwento ko ng konti tungkol sa akin, syempre. Iba dyan, tatanong, sino ba to? Ba't ba nasa UK yan? Anong ginagawa niyan dyan? Anong trabaho niyan dyan? Yun, papakilala ko ulit. Ako si Jake. Gaya ng lagi kong sinasabi, isang Pinoy na ngayon ay nakatira sa Derby, United Kingdom. So, kaya ako nakapunta rito. Isa akong accountant sa Pilipinas for almost 10 years. Hindi lang ako naging CPA, pero 10 years ako naging accountant sa Pilipinas. Then, nakapangasawa tayo ng isang nurse. So yung asawa ko nun, isang nurse, ay nag-apply ng trabaho abroad at gustong ang UK ang napili namin bansa. Kasi dito sa UK, pag naging nurse ka, ay mabilis mong makukuha yung pamilya mo. Magiging dependent mo yung pamilya mo. Yung iba, pag alis pa lang nila papuntang UK, nasasama na nila kaagad yung family nila. Yung iba naman, naghihintay na makapasa sa nursing exam o OSCE, yung main dependent, bago sumunod. So depende yun sa budget. Kasi syempre, sagot ng main applicant yung lahat ng expenses ng dependent niya. So ang case namin, unang pumunta sa UK ang asawa ko, then after niya makapasa sa exam sa OSCE, ay sumunod na kami. Pag hawak mo ay dependent visa, halos lahat ng trabaho pwede mong ma-applyan pagdating mo rito sa UK. Kumbaga wala siyang restriction maliban sa isa, no? No sports person, parang ganun yung nakalagay. Kung tutusin, mas may freedom, mas may choices ang mga may hawak ng dependent visa, kung anong pwede nilang pasukan dito sa UK, unlike sa mga main applicant na nakatali doon sa kung anong work yung in-applyan nila, no? Pero syempre tayo mga dependent visa, nakatali rin tayo sa contract, no, ng ating main applicant. Pag natapos yung contract ng main applicant, tapos din tayo. Madali lang maghanap ng work dito sa UK. Sabi nga nila, pag nagtatanong sa mga nursing group, sa mga UK group, no, sa Facebook, nagtatanong doon, anong mga pwedeng applyan ng may hawak ng dependent visa? Laging ang sagot, madalas nakikita akong sagot, marami, basta hindi mapili. Yun yung mga madalas kong nababasang sagot, which is totoo naman.
Totoo naman, marami talaga kung basta hindi ka mapili. Kasi pagdating mo rito, ang una mong iisipin yung work mo sa Pilipinas. For example, ako, accountant ako sa Pilipinas. Ang una kong maisip na work, gusto ko rin, syempre, accountant ako pagdating dito. For example, engineer ako sa Pilipinas, engineer din ako pagdating dito. Yun ang una mong plano, di ba? Mag-a-apply ako kung anong work yung trabaho ko sa Pinas. Pero most of the time, hindi po yun yung mangyayari pagdating mo rito. Pag yun ang nangyari, swerte ka, di ba? Good for you. Pero sa karamihan ng mga kilala ko nandito, hindi ganon. Kasi pagdating mo rito, kahit ano pa yung natapos mo sa Pilipinas, sabi nga ng isa sa mga head namin ngayon sa pinapasukan kong work, pagdating mo rito sa UK, kahit ano pang natapos mo sa Pinas, ang treatment sa'yo, high school graduate. High school graduate ka. So, kailangan mo pang kumuha ng mga certification nila rito, ng mga trainings nila dito. So, gaya nga na sinasabi ng iba, marami. Basta, huwag kang mapili. Ang ibig sabihin nun, ang dami dyan. Sa hotel, sa restaurant, sa mga supermarket. Hindi ka rin pumunta, magtrabaho bilang carer, healthcare worker, laborer. Diba? Madami. Napakadami sa Indeed. Pwede kang maghanap doon. So ako, wala na pala akong oras. Hindi ko na makikwento. So sa next videos, ikukwento ko sa inyo kung ano-ano yung mga naging trabaho ko